So, ayan guys, good morning sa inyo lahat at ituloy natin yung ating topic kahapon. Ito nga ay yung paggawa ng illusion neckline. So, kung maalala nyo, ito yung ating pattern kahapon. So, ngayon naman guys, ang gagawin natin ay ang cutting at saka sewing. So, ito din yung pattern na gagamitin natin para makita nyo talaga yung actual na itsura dun sa aking ginawa. Magiging right side natin guys ay yung hindi makintab. Unahin ko muna yung back para kumasya dito. Ayan guys, ang ating back sa center back ay mayroong zipper. So magkakaroon tayo dito ng allowance na 1 inch and then 1 inch din dito sa side. Ayan naman, yung center front. So, kailangan guys laging straight yung ating hilatsa ng fabric. So, ito yung center front. Ipo-fold natin to and then, papantayin natin dito. Pag naka-fold dito guys, half inch lang yung allowance natin dito at saka dito. Ito naman ang ating side front. Ito guys, half inch lang dito. 1 inch dito. Half inch, half inch, half inch. So, okay na tayo guys sa body. Ngayon sa lining naman. Ito na yung aking ilalapat dito. So, ito yung back. Pareho lang yan guys, yung tabas niyan. So, ito guys, kung maalala nyo, kahapon, pinakita ko sa inyo kung paano yung pagsabas o yung kung paano yung itsura na walang dugtungan sa balikat. So, pinagdikit ko yung back and front natin nun. At, kailangan guys yung pagkuha natin ng latsa o yung way ng tela, patayo siya para hindi siya masyadong banat kasi ito, malakas ang banat dito. So, ito yung alam, ito naman yung patayo. Ito naka-fold na yung ating fabric. So, ito guys ay buo. So, ito lang ang buo. Yan. Kung makikita nyo. At ganito yung magiging position. So, buo lang ito. Maglalagay lang ako dito ng allowance na half inch. So, dito lang guys. Pero dito, wala tayong ilalagay na allowance. Ganon din dito. So, ito ay yun na talaga yung magiging tabas. So, ayan. And then, ito naman, maglalagay ako dito ng 1 inch, pero ipo-fold natin to sa likuran. Kasi ito, maglalagay tayo dito ng hook and eye. And ito, half inch din dito. Dito guys, wala tayong allowance. So, ito na talaga siya. So, ayan. Ganito yung magiging itsura. So, ayan guys. Ito
ito yung magiging back. Ito yung magiging front. So, sa fusible pilon, ang gagamitin natin ay bali lahat ng part lalagyan natin ng pilon. So, ang gagawin ko sa center front ay 2 piraso. So, ganito yun. So, doble na ito guys ha. Naka-fold na yan. Bali sa side front, 4 yung aking gagawin. So, ayan guys. Next naman, paplantahin na natin. So, ayun guys yung itsura pagka nadikitan na ng pilon. So, paplantahin ko muna to lahat. Didikit ko na muna to lahat. Guys, nalagyan na natin lahat ng pilon. Next naman ay ang sewing. So, sa sewing naman guys, so unahin ko munang i-assemble yung tacks sa back. So, susundan lang natin yung nuts. Ayan. Ganon din yung lining. Ngayon naman guys, magta-top stitch ako ng 1/4 sa body. Ito naman ay para doon sa aking ilalagay na stick bone. So, kailangan guys, magiging pantay yung ating pasada para magandang tingnan. So, ayan. And then, yung allowance dito sa lining, i-open ko para hindi masyadong makapal mamaya pag nagsaklob ako ng lining. Ngayon naman guys, mag-a-assemble naman ako ng front body. So, ito-join natin yung side front sa center front. So, ganito naman. Ganon din yung kabilang side. So, 1/2 lang yung allowance ko dito guys ha. Ngayon, itatop stitch ko rin to. Paling papunta sa center front. So, kailangan talagang pantay na pantay yung ating pasada ng 1/4 para maganda. So, ayan. Kung makikita nyo guys. Ayan. Ganon din yung aking gagawin sa lining. Pero ito guys ay wala ng top stitch. So, ito ay naka-open lang yung allowance mamaya pag nagsaklob lining. So, ayan. So, tapos na tayo guys sa pag-assemble. Ngayon naman guys, i-attach ko naman yung soft tool dito sa front body. So, kukunin ko muna yung center. At, dito nga pala ako guys sa body magpasada kasi nabanat yung soft tool para hindi siya hatak. Magiging relax pa din. So, ayan. 1/2 lang din yung aking pakain dito. And then, isasaklob natin guys yung lining. So, ganyan. Ngayon, papasada natin ulit dito. Kailangan yung allowance magiging pantay. So, ayan. Yung joining. Ngayon naman guys, magta-top stitch ako dito ng 1/16 sa lining. So, ayan. At ito na yung itsura. So, ayan na guys, nakadikit na yung ating illusion neckline. Ayan naman guys, isusunod ko yung sa back. So, dito naman sa back, kailangan mag-adjust tayo ng 1 inch sa side.
At ipo-pull din natin dito sa center back. So 1 inch din dito yung adjustment. Yun ay para sa zipper. At then isasaklob ko rin to. So ganyan din. Same procedure lang din to guys doon sa ginawa ko sa harap. So magta-top stitch din ako dito ng 1/16 dito sa lining. So ganyan. Ganon din yung sa kabilang side. Ayan. So kailangan guys laging magkapantay yung ating joining sa lining at saka body. Next naman guys ay i-close ko na yung sa armhole ng front. So babawasan ko lang to ng allowance and then lalagyan natin ng nuts. Ayan, para hindi kulubot pagka nag-top stitch tayo. So ganito rin, 1/16 pa rin, paling pa rin doon sa lining. So ayan na yung itsura, ganyan. Ngayon isa side close ko to. So kailangan guys yung joining natin sa armhole at saka sa back magka-pantay. So ayan, 1 inch yung aking allowance dito. So diretso na yan mula sa harapan saka papunta sa lining. So nakasaklob yung magiging outcome. Ganon din dito sa kabila guys, ganon din yung aking gagawin. So same procedure lang din yan kung paano natin ginawa yung sa kabilang side. Ayan. So, sa side close ulit natin dito. 1 inch pa din. So, ayan. So, ayan na guys, yung ating napuo. Ito yung sinasabing saklob lining. Ayan, wala kayong makikitang allowance, loob at labas. So, ito ay nasa gitna. So, ayan. Check natin ngayon guys, yung measurement. Kung tama ba yung ating sukat. So, ganito ang sukat niyan. Ayan. Check natin kung 33.5 ba yung bust line. So, ayan guys, 33.5. Ayan. Yung kanyang waistline naman. Ito ang kukuha na natin kasi nakaganyan yan. Ito tayo sa allowance sa side. So 13, bali ang kalahati ng 26 ay 13, so tama din. Ngayon guys, lalagyan ko muna to ng stick bone dito. At dito din. So kung mapapansin nyo bakit ako may 1/4 na pasada dito, yun ay para sa stick bone. Pero kung gusto nyo naman guys na hindi nakikita yung pasada dito or yung walang pasada dito pero may stick bone, pwede nyo dito lang kayo sa allowance magpasada ng 1/4. Pero mas bet ko kasi yung ganito. So depende yan sa diskarte nyo. Pariyo lang naman yan, depende naman yan sa kalalabasan. So ayan yung pagsulot ng stick bone. Ayan. So, ayan na guys, yung may stick bone. Ngayon, mag-iiwan tayo dito ng 1/2 inch na allowance. So, ayan yung marking. Pagka ilos natin yan, ito na yung pinadawan. So, ganun din, same din dito sa kabilang side. So, kailangan talaga guys, 1/4 lang yung papasada nyo para magiging fit na fit yung ating stick bone. Hindi siya iikot-ikot. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware
this is a flash in Kung the sakaling maglagay tayo ng zipper, hanggang dito lang yung zipper natin. Sasaklob din natin yan ng ganyan. So magiging diretso na yan guys. Ganyan. Check natin. Suot natin sa fitting form kung tama pa yung aking ginawa. Keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's So just ayan my na guys, yung turn. resulta ng aking ginawang tube blouse na illusion neckline. So ayan yung itsura niya guys. Pagka nabuo na, kung makikita nyo, wala kayong mapapansin kung dito. Kasi ito din guys, yung aking sewing allowance dito. So ayan, naglagay kasi ako dito ng 1 inch na sewing allowance. And then, ito naman din, ay tool. So ayan, kung makikita nyo, hindi siya pansin. Kasi katulad talaga siya ng fitting form. Ayun guys, yun yung tip ko na kailangan talaga nakadepende doon sa skill ko ng magsusuot para talagang walang mapapansin. Tapos pag naglagay kayo dito ng applique, hindi siya nakikita, kundi yung applique lang o yung design lang ang makikita. So, ayun guys, at sana nakadagdag na naman ito ng kunting kaalaman sa inyong mga kaisipan. At see you again on my next vlog. Thank you for watching. Bye-bye! Don't worry, I get it. I meant what I said when I said